Hello guys, welcome back to my channel. So, welcome YouTube. Today's video, gagawa ulit tayo ng isang experiment. Yes, actually, it's a product review where test na rin natin. So, bago ang lahat, sana nasa mabuti kayong kalagayan ngayon. Medyo maganda ang ating weather dahil medyo maulan since last night. So, hindi na ganong mahirap para sa atin yung everyday na I mean yung weather, di ba, uncomfortable dahil sa sobrang init. So at least medyo malamig na yung simoy ng hangin at the same time medyo malamig na rin yung paligid. So ang haba ng aking intro, so if you are interested, just keep on watching. Okay, I'm back. So, actually, naka-tune in ako sa aking work, which is doon. Ayan. So, siningit ko lang itong product review na to. So, yung product na review natin is itong si Dove Deodorant Dry Serum. Intensive Renew. Ito. So, guys, ito hindi natin to gagamitin sa kilikili. So, itatry natin to gagamitin natin as primer. Tama yung narinig. Actually, hindi ko nga alam kung saan nanggaling itong challenge na to. Kung sino nakaisip ng mga bagay na to na gamiting primer ba naman ang sa dapat sa kilikili naman na inilalagay. At ginamit na talaga sa mukha. So until now, sinesearch ko pa rin kung sino tong tao na to na nakaisip na gamitin yung deodorant sa kanyang mukha as primer. Diba? Nagpaka-weird pero ang dami ring nag-try, diba? So, yun, isa na rin ako magta-try sa kung effective nga ito lalo na sa mga oily skin. So, write down below kung alam nyo kung sino yung nagpauso ng gantong makeup hack. So, naisip ko lang, no? Ang kilikili ba is nag-oil up? Ang alam ko, pawis. So, kung i-compare natin sa mukha, hindi naman nag-oil up yung ating kilikili. Diba? So, more on pawis lang yung piniprevent niya. So, ibig sabihin ba nito, ang mapiprevent lang niya is yung wetness sa mukha, yung sweat, hindi yung oil up. So, yun yung gusto kong i-test or i-prove sa product na to kung gagamitin natin as primer. So, actually, this is a 50 ml tube. Ayan. So, sa Watson ko rin siya nabili, worth 145 pesos. Actually, meron pa siyang 2 variant na scent. Yan. So, nakuha ko is itong si Intensive Renew. So, plus collagen and omega 6. So, alam naman natin na ang collagen is nakakatulong sa ating balat. At the same time, yung omega 6 ay good oil for the skin. Ayan. So, 48 hours yung kiniklaim niyang anti-perspirant protection. Diba? 48 hours. Can't believe it. Yun. So, ganito yung kanyang tube. Wala siyang box. Nakaganto lang. So, actually, parang new formula to nung naunang roll ata at saka yung spray. So, this time, cream yung ginamit nila. Ito siya. So, mabilis siyang mag-dry pag nilagay mo siya sa skin. Madali siyang i-absorb. Kumbaga. So, may pagka-cream at water base. So, puti lang siya. Then, ang dali niyang matuyo. Blendable. Then very light, feminine ang amoy. So under Unilever to. Yan. Kasi ako ang gamit ko lang talaga as everyday is yung powder. Mas sanay ako doon kaysa gumamit ng mga ganito. Ewan ko din ha. I'm not hindi naman ako nag-stop sa isang product. Nag-research pa rin ako and I love trying a new product palagi. Alam naman niya na mahilig ako sa mga skincare, lalo na kung medyo bago at gusto ko rin siyempre matry kahit sabihin natin mahal o kahit masakit sa bulsa. So, pipilitin pa rin natin i-review at yun, personal matry din, di ba? Para mabigay ko din yung ating opinion. So, itry natin sa mukha. Medyo kinakabahan ako. So, naglinis na ako ng mukha at the same time moisturizer lang ako ng aking Olay Age Protect.
Ayun, so ngayon gagamitin natin ito as primer. So kumuha lang ako ng small amount. Then kalat lang natin. Ang bango niya. Ano talaga, pang girly na girl lang amoy. Light scent. Ayoko rin kasi sa deodorant yung masyadong matapang. Ayan, tuyo na siya agad. So, dapat mabilis din ang kamay mo sa pagbe-blend or pagkalat ng product sa inyo. May konting stickiness, pero tingnan natin ng a few minutes kung mawawala yung pagka-stickiness noon or pag naglagay tayo ng makeup, ng setting powder. So, let's see. So, nag-dry na siya agad, pero may konting stickiness. Pero naaamoy mo pa rin yung scent. Ang bango niya. Ayan, so babalik ako guys. Nilalagay lang ako ng konting simple makeup. And I'll be back. Okay, I'm back. So this is my final everyday look. So actually, lalabas lang ako sandali. At sa bahay na lang din. So, maglagay tayo ng foundation para make it sure na kung ano yung magiging result after an hour na gamit natin as primer is itong si Dove. So, inisip ko kasi kung BB cream lang or talagang foundation. So, para ma-test out natin yung product, I'm using a foundation. So, lahat ng product na ginamit ko for now, nasa ating inbox. So, check it out na lang. 3:11 ng hapon. Hindi lang makita yung oras eh. Wala kasing oras to sa cellphone ko. Yun, so 3:11 na ng hapon. So, lalabas lang tayo, then balik din tayo agad. So, wala namang ganong ganap sa araw na to. Hindi sa bahay lang. Work from home. Then, lalabas lang tayo dahil may bibili lang. Kailangan lang. So, hindi tayo lumalabas ng hindi naman kailangan. So, anyway, balikan ko kayo for our final thoughts. Okay. So far, wala naman akong nakikita mga kinky na naglagay ako ng aking foundation. So, subukan ko lang bawasan tong ilaw. Ayan. Kasi parang puti-puti na mukha ako sa camera. Ayan. With my sabog hair. Ayan, ganyan kabughag ang aking buhok pag nakababa. Okay, so I'll be back. Okay, I'm back. So, it's, ano oras na? Maulan pa rin. 9:46 PM na. So, it's been a while na suot natin itong ating makeup. So, bedtime soon. So, para sa ating final thoughts, as you can see, hindi pa ako nagre-retouch or kahit na walang tissue, walang blood, walang powder. So, as it is, nung nag-makeup ako, yun lang ang ginawa ko. So, nagtrabaho ko, then nagluto, kumain. So, as you can see nga, nawala lang yung aking lipstick. Pero, kung mapapansin nyo, intact pa rin yung aking makeup, yung aking cheek tint, ayan, yung nilagay kong concealer, diba? Hindi ko alam kung dahil malamig ang panahon kaya hindi ako pinagpawisan. Pero itong ilong ko dito, may pawis yan. May buti-buti ng pawis. Yun nga, as what I said, na hindi ko alam kung dahil ba malamig ang panahon kaya hindi nag-oil up yung mukha ko or hindi ako gano'ng pinagpawisan. Pero kaninang hapon naman, medyo, kahit na umuulan, medyo humid pa rin yung ating paligid. So, naka-electric fan pa rin naman. Pero, hindi naman siya gaano mainit, pero mainit pa rin. Ano ba yan? Parang gulo. So, hindi ako nag-blot or anything. So, ito, gamit ako ng tissue. May transfer. Konti lang. Hindi ko alam kung nakikita nyo. Yan. May konting oil. Konting-konti lang talaga. Parang mga 20%. Ganun lang siya yung oil na transfer. Pero, okay pa rin yung nilagay nating simple makeup kanina.
So, parang pwede talaga siyang gamitin as primer. Diba? Amazing. Amazing talaga. Kasi, to be honest, may napipil akong may konting stickiness na napipil ko. Pero nawala naman siya kanina nung nilagyan natin ng setting powder. Then, bumalik na lang after a while. So, parang binilak niya yung pagka-oiliness nung aking skin. Pero, yun nga lang, parang may napipila kong uncomfortable na stickiness. Yung pag ganyan nilapat mo. Pero, yun nga, nawawala siya pag nilagyan mo ng powder. At gaya ngayon, medyo nag-blot ako ng medyo nawala naman yung kanyang stickiness. Nandun pa rin, pero hindi siya totally malagkit sa feeling. Alam mo yun? Yung konting-konti lang. Pero Carry Bell na pwede siyang maging primer. Kasi hindi siya gano'n nawala yung makeup na nilagay natin. Kung sino yung cheek tint na nilagay ko, nandiyan pa rin pati yung concealer na sa under eye natin. Yung blush, medyo nawala na kasi hindi naman ako naglalagay ng primer sa mata. Hindi ko nilagyan ng product. So, for me, pwede siyang gawing primer. Pero, nabibirduhan lang ako kasi, syempre, yung mga product, may kanya-kanyang, may kanya-kanyang task or, paano ko ba explain? May kanya-kanya siyang task. So, kung sa underarm to ginagamit, sa underarm natin gamitin. Yung ganun ba? May kanya-kanyang destino or gamit kung para saan. Diba? So, siguro, stay as it is na lang na kung sa mukha ka ginagamit, kung yung product na yun ay ginagamit sa mukha, yun na lang gamitin natin sa mukha. Kung ang product ay ginagamit sa underarm, yun na lang product ang gamitin natin para dun sa part ng body na kung saan dapat siya gamitin. Alam mo yun? Kasi hindi rin natin alam kung may side effect ito after mong matagal nang gamitin. Hindi ko alam, pero what you think, guys? Comment down below kung may iba kayong naisip. Pero for me, pwede nga siyang gamitin. Pero nasa sa inyo na lang ito kung gagamitin nyo nga as primer. At least, napatunayan ko na pwede siyang gamitin as primer. Kahit nasabihin natin, pang pili-pili siya. Diba? Yun. What else? So, tumagal lang siya sa akin. Kung pinuntin nyo siguro natin itong gamitin. Hindi ko na alam kung hanggang saan siya tatagal. Pero at least naka 7 hours from 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Magte-10 o'clock na. So, 7 hours is enough na, diba? For half day kung ikaw ay nag-work. So, ayun. So, for me, mare-recommend ko. Pero, yun nga, siguro, hayaan na lang natin na gamitin itong product nito kung saan siya nababagay. Yun yung tamang word. Gumamit tayo ng product na kung saan siya nababagay. Okay, so parang hindi siya nakakalito or medyo weird, diba? Minsan sa pakiramdam or habang iniisip mo na ganun pala yun, doon ginamit, tapos bakit gagamitin mo sa ibang part. Yun. So parang maiwasan na rin natin yung pagkakalito. So, hayaan na lang natin. Ayun, so sa aking final thoughts, yun nga, paulit-ulit na lang. For me, pwede naman siyang gamitin, pero for trial lang siguro. Kung tatanungin niyo ako kung itatry ko ulit or not, itatry ko pa rin siya ulit, pero hindi ko siya gagamitin as usual face primer. Ayun. So, kung sa pangkilikili lang. Ayun. So, that's all for tonight. So, I hope na nagustuhan niyo itong ating experiment and trial. So, please don't forget to give me some thumbs up, and don't forget to like, share, and subscribe to my channel. And kung may iba pa kayong suggestion, please don't hesitate to write me, okay? So, say, road to 2,000 K subscriber na tayo. So, to everyone na nag-subscribe, thank you very much sa pag-support niyo sa aking channel. I hope na makita-kita pa rin tayo hanggang sa huli ng aking video. So, hindi naman ako nagpapaalam, pero I would like to thank all of you guys. And I hope na matapos na tong pandemic natin at para everyone is happy. Okay? So, that's all for tonight. So, again, thank you very much and see you on my next video. Bye!